Susunod na programa ay sa kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kasama po natin sa linya ngayong umaga po ito si Ma'am Liberty De Luna, ang chairman po ng ACTO Nationwide, para po mahingan po natin ng reaksyon dito po sa naging anunsyo po ng ating pong Pangulo na suspindihin ng DOTR sa pamamagitan po ng LTFRB. Ito pong panukala na kamakailan po inanunsyo rin po natin na approve na ano po dito, no? Na pamasahe, taas pasahe. Ma'am Liberty, pagbati po ninyo sa mga nakikinig at nanonood po sa umaga pong ito. Hello ma'am, good morning po. Ma'am Liberty, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa ating po mga tagapakinig, taga-subaybay po. Hello ma'am, good morning. Morning po. Yes ma'am. Ma'am, ano po ang inyo pong reaksyon dito po sa ng inyo pong grupo ng ACTO? Dito po sa anunsyo po ng Pangulo kahapon na suspindihin muna ito pong taas pamasahe. Ma'am Liberty? Okay, nawala po sa linya po si Ma'am Liberty De Luna. Ano po na po natin po, no? Tawagan po natin po ulit hinggil nga po dito po sa usapin po na ito na ating pong pinag-uusapan ngayon kung anong pwede pong reaksyon na. O, dito po. Ma'am Liberty, magandang umaga po ulit. Good morning po. Magandang umaga po, Sir Idol Mark. Apo. Ma'am Liberty, ulitin ko po yung tanong po, no? Kamusta po yung pong reaction po ng buong ACTO ninyo pong grupo hinggil po dito sa anunsyo po ng Pangulo kahapon na nasuspindihin muna etong taas pasahe? Medyo nagbulat po nga kami at yan po ay inaasahan po talaga namin na malaki rin nang maidadagdag sa aming tulong yan. Hindi ko nga alam kung bakit gano'n ang nangyari. Mm-hmm. Opo. So, ano po ang magiging, ano po kasi sinasabi po ng Pangulo, ang kanyang, kung tama po aking pagkakaintindi, doon po sa video message niya po kahapon, ipagpaliban muna ito kasi daw ay may krisis at saka hindi kakayanin ng ating mga mananakay. Wag daw mag-alala kayong mga nasa transport sector dahil may ayuda naman daw na ibibigay po ang gobyerno. O nga po, may ayuda nga po pero Sir Idol Mark hanggang ilang araw lang po yan, siguro mga 2 araw o 3. Mm-hmm. So itong 5,000 po na ito. Yes, ano po ang magiging hakbang po dito ngayon ng inyo pong grupo in particular, Ma'am Liberty? Eto nga po, baka mag-meeting kami bukas o mamaya na tungkol nga doon na marami na nga nagtatawagan ba't ganito ang ginawa ng ating presidente na binigay na, binawi pa. Samantala, pipiso nga lang naman talaga yan. Pero ang nagiging problema natin dyan na Sir Idol Mark ay walang humpay ang pagtaas ng ating mga diesel. Kaya po yan. At baka sinasabi nga nila, strike daw kami. Sabi ko, teka muna, mag-usap muna tayo. Sabi ko, gano'n kahapon. Opo. Pero susubukan po ng inyo pong grupo pa din na ito po ay ipaintindi sa gobyerno yung kailangan din po na hinihingi po ninyong taas pasahe. Yes po, kailangan naman Sir Idol Mark, maintindihan din ating Presidente Marcos siya na malaking tulong talaga yan sa hanay ng transport sector na kahit piso yan, bawat baba at akyat ng ating pasahero, malaking maitutulong yan sa amin po, sa aming mga nasa sektor ng ng transportasyon. Opo. Ito piso na nga lang po itong hinihingi po ninyo, pero magkano po ba dapat sana yung inyo pong hinihingi sa LTFRB
na taas pasahe. Pero ang pinapulhan po, piso lang di ba? O nga po, dapat nga po, 2 piso ang ibigay muna sa amin ng ating presidente. Pwede naman kasi kung provisional fare increase yan, pwede naman nilang bawiin kapag medyo maayos-ayos na po ang ating takbo ng mga diesel at ng mga petrolyo, na kapag natapos na po yung gera sa itang silangan. Kaso bigla kami nagulat kahapon, biglang binawi ng ating presidente, Marcos. Okay, so ang siste po dito, Ma'am Liberty, meron pong tsansa na magkaroon po ng strike nationwide kung sakali po na ito po ay hindi mapagbigyan. Yun nga po, iniisip yun nga po yung inaano ng mga tao namin, mga members namin. Sabi ko, teka muna, mag-usap muna tayo, wag muna kayong pabigla-bigla, yun ang salita ko. Opo. At hiniling ko na lang sa ating Presidente Marcos, kung eto ay ayaw, hindi mapagbigyan ng aming fare increase, sana maibigay na yung contracting service naman na mga librista kaya, malaking tulong po sa amin. Okay. Etong ibibigay nilang contracting service po, Sir Idol Mark. May reaction na po ba dito initially? May nakipag-ugnayan na po ba from LTFRB sa inyo po kung bakit ganun agad-agad nagbago po yung pong na-revert yung decision po na approve fare hike? Wala pa po kasi kahapon nga lang po yan. Hindi nga po namin alam kung magkano ang ilalabas. Pagka umaga naman, biglang binawi naman ng ating Presidente Marcos. Kaya hindi pa namin, kumbaga kahapon lang kami na-shock, nasa meeting nga kami, na binawi na nga daw ulit dahil hindi pa daw napapanahon. Siyempre, kung bibigyan naman kami, Sir Idol Mark, ng contracting service, pwede na rin yun kasi malaking tulong din at makakatulong po kami sa ating mga mananakay kung mabibigyan kami ng libreng saka yung service contracting nationwide. Okay. Anyway, siguro panawagan po ninyo sa ating pong gobyerno po ngayon, Ma'am Liberty, at the same time, inyong pakiusap po sa ating pong mga mananakay dito po sa inyong pinaglalaban. Nanawagan po ako sa ating Presidente Marcos na kung hindi po kami mabibigyan ng aming pagtaas ng pamasahe dahil nga ito ay piso nga lang, pero syempre malaki nga pong tulong po sa amin to, mahal na Presidente Marcos. Hinihiling ko na lang po sa inyo na agaran nyo pong ipatupad ang aming service contracting para makatulong din po kami sa ating mga mananakay at the same time makatulong din po sa amin mga operator at mga drivers nationwide. Okay, maraming salamat po, Ma'am Liberty De Luna, Chairman po ng Acton Nationwide. God bless po, Ma'am. Maraming salamat po, Sir Idol Mark, at sa IFM Dagupan at sa lahat ng mga nakikinig nationwide. Good morning po and God bless you po. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. IFM News Prime Edition.